Good morning mga ka-all around. Ang oras po natin ay 7:30 na po ng umaga. Ayan. At ngayon po ay naka-framing na tayo dito sa halos kalahati na yung isang unit. Ayan. Kapag-frame na tayo. Ang ginagawa po natin ngayon ay itong pang-design sa cove light. Ayan. Ito ngayon yung pag ito naikabit, i-update ko sa inyo kung bakit ganito to. Yan. Pag ito na-finish na, marami pa po tayong gagawin ganyan. Yan. Malawang pa po yung ating gagawin. Doon sa kabila may gumagawa rin. Ayan. I-update ko na lang kayo pagka ito ikakabit na namin. Tol, babangan natin dyan. Dito po sa kabilang kwarto, meron na rin po ito. Ayan. Yan, bali po naka-cove light din yan. Hindi lang nailalagay pa yung pinaka ano niya. Yan o. Naka-frame na rin po yan. Ito yung CR. Wala pang ang kaysa nito pag naka-tiles na. Yan, sige po, at update ko na lang kayo mamaya pag may kakabit na natin yung iba na ito. Yan po mga ka-all around, magandang hapon. Hapon na. Ang oras natin ay alas 3:20. Yan po. Ginagawa na natin yung may cove light. Yan, yung pinaka-design na ito. Iikot na tayo. Papunta na ron. Ilalagay na rin po yung mga electrical sa loob. Yan. Yan. Ilalagay na yung wiring.
Bye. Kaway-kaway, bye. Shout out ka sa mga asawa mo. Shout out mo yung mga asawa mo. Wala mo po asawa. Ah, wala. Kala ko marami. Eh, sa mga anak mo. Shout out ka mo, mga anak. Yan. Dumudugtong na po ng ating electrician yung kuryente. Pag natapos ng i-waterproofing yung rooftop, pwede na natin itong takpan. Bali po ang pagitan ng metal paring niya ay 40.5 cm ang sentro. Bali po sa inches nun ay 16 inches. Tapos ang pagitan naman po ng hanger niya ay 1 meter by 1 meter. Ayan. Balik konti po kami dito sa taas at yung mga iba nandun sa baba. So yun na lang po at update ko na lang po kayo pag ito ay pipinisin na. At maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At paki-like naman po. At maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. Hanggang sa mga susunod na vlog. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye. Yan po mga kaularound. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating project. Ang oras natin ay 7:20 na. Papasok naman tayo sa building. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Pero sa ginagawa natin mga kaularound, kung finishing na, hindi na tayo nabibilad. Nasa loob tayo ng building. Kaya yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. At paki-like na rin. Paki-share naman. Tama yung aking kasama si Roldan, no? Sumasayaw pa. Sana po pakisuportahan nyo ang aking channel. Yung mga bago pa lang dyan, huwag nyong kalilimutang mag-subscribe. At shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga may mga kanya-kanyang ginagawa ngayon. Sa ating mga OFWs dyan. Mga silent viewers natin.
Shout out sa inyo. Kakapagod umakyat sa hagdan. Mamaya pa aproban yung ating ginagawa. Kailangan pa ng approval ng inspektor. Tapos ito po, may division pa ito. Yan. Ito magiging pinaka laruan ng mga playground ng mga inchik. Yan. Playground ng mga bata. Dati may nakaplanong garden dito. Hindi ko lang alam kung tuloy pa yon. Kasi ang ano ko sa engineer dito, masyado nang bibigat. Masyado na magiging mabigat ang load ng building pagka ito, may mga masilya na. Sige po mga kaularaw, update ko na lang kayo mamaya bago tayo umuwi. Yan. Abang-abang lang po kayo. Yan po mga kaularaw, medyo hapon na. Pauwi na tayo. Yun na yung ating mapipinis na malapit ng takpan. Yan. Yan. Maganda accomplishment natin ngayon itong araw na to. Dito na asintahan pa. Yan o. Kasi may division to rito eh. Pinaka playground ng mga batang inchik. Ganda na sa malayo oh. Uy, mag-aalas 6 na pala. Yan po mga kaularaw. Medyo magpapaalam na tayo uwi na. Maraming salamat sa inyong pagsama, sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Paki-like na rin. Sana po isuportahan nyo ang aking channel, ang aking mga video. Maraming salamat po at magandang hapon. Shout out sa inyong lahat. Bye bye, hanggang sa susunod na vlog.